Samantala mga idol, pinatatag ng pamahalaang bayan ng Infanta ang pagtupad sa tungkulin ng mga barangay health workers sa patuloy na paglaban sa HIV at AIDS sa pamamagitan ng isang awareness program na nakatuon sa pagpapalawak ng kaalaman at kakayahan ng mga BHW bilang pangunahing tagapaghatid ng serbisyong pangkalusugan sa mga barangay. Sa programa, tinalakay ang wasnong impormasyon tungkol sa HIV at AIDS, mga epektibong paraan ng pag-iwas at ang kahalagahan ng pagwasak ng stigma na patuloy na humahadlang sa maagap na pagpapasuri at paggamot. Binigyang diin na mahalaga ang papel ng mga BHW sa pagbibigay ng tamang edukasyon sa komunidad at sa paggabay sa mga residente tungo sa angkop na serbisyong medikal. Kasunod ng aktibidad, isinagawa ang isang pagtitipon bilang pagkilala sa patuloy na serbisyo at dedikasyon ng mga manggagawa sa pangangalaga ng kalusugan ng mamamayan. Itinuturing na mahalaga ang naturang programa sa pagpapatibay ng lokal na kampanya laban sa HIV at AIDS at sa pagsusulong ng isang mas may alam, mas handa at mas inklusibong komunidad sa bayan ng Infanta. IFM News. IFM News. IFM News.